Samantala, Tulyao Barangay Council wala umanong kinalaman sa pagkakandado ng basketball ring. Para sa detalye ng balita, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nilinaw ng Barangay Council ng Tulyao, Santa Barbara na wala itong kinalaman sa kinandadong basketball ring sa gym na inireklamo ng ilang residente kamakailan. Sa preham ng IFM News Tigupan kay Barangay Captain Soledad Bustillo, wala umanong kakayanan ng barangay na gawin ito base sa itinakdang pamantayan ng Department of Education sa paggamit ng mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan. Dagdag ng opisyal, sakop din ng kautusan ang barangay na kinakailangan tumalima sa mga papeles upang makagamit ng pasilidad sa paaralan. School, may sariling EO yan. Ito po yung binigay sa amin na guidelines regarding the usage of school. Kaya ultimo barangay nagpapaalam po every time naggagamitin namin ng school. Ang school naman, siya ang nagdidesisyon kung pwede or hindi na paggamit. May mga insidente umano na nagkalat ang basura, mapanghi ang pader at magulo ang ilang kagamitan sa naturang gym dahil sa ilang aktibidad. Kasi ang hinihingi lang ng mga admin sa school, yung proper protocol, paano gagamitin, may guidelines kasi sila sa paggamit. Ang sinabi kasi sa amin, yung no littering, tapos yung mahalin naman nila yung huwag sa pader-pader lang ang sila umiihi. Talagang mapanghi. Tapos yung pinagbalatan ng mga kinakain nila, iniiwan na lang doon. Nagkataon naman na suspendido ang klase sa lahat ng antas sa lalawigan at dahilan kaya hindi nakuhanan ng pahayag ang paaralan kahapon. Sa ngayon, bukas na ang naturang ring at malaya ng magagamit ng mga residente, ngunit panawagan ang responsibilidad sa kalinisan nito. Nakatakdang magsagawa ng dialogue ang council sa mga residente, complainant at pamunuan ng paaralan upang malinawan ukol dito. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.